these are the ingredients for our Pancit Bihon. Choy. Ito yung tangkay niya. We need to separate that so that hindi siya ma-overcook yung dahon. And then carrots, bagu beans, ground black pepper, garlic, onions, and this is celery. So we're going to put oil. Sabay ko na rin yung beans. Gusto ko malutong-lutong pa yung gulay. Half-cook lang siya. Ayaw ko ng overcook. Para masarap. Okay. Ayan natin yung konting pinita. Ito, brown black pepper. Para magawin natin. Kanina, mamaya pagkatapos maluto ang video. Then we're going to put yung tangkay na, minatigas na papel, minatigas natin. Kailangan mag-cook lang talaga. Liquid seasoning yung original flavor siya. Bakit green yung nilagay ko? Bakit baksoy? Dahil guys, nakatapos ng bagyo, tapos ngayon akong pumunta sa palengke, wala na akong nabutang Japanese. So, ito na lang yan. Masarap naman ito. Baksoy. Huwag lang ma-overcook. Kasi kung ma-overcook siya, wala siya. Transfer na natin. Ayan. Anything lang natin guys. Ito mag-calcit lang kasi na rin yung calcit sa kanya.
may sabaw na rin lang. That's okay. So, unahin natin yung sibuyas. Mas gusto ko yung sibuyas kasi damo na niluluto mo yung sibuyas. Nagiging matamis siya. Unlike garlic natin, kapag kami ginatagal na, magpait yung lasa ba. And then, don't put the garlic. And shredded chicken. Ang sawag ko dito guys is yung manok. I don't want to use meat. Manok. Para avoid the bad fat. And then itong aking shredded chicken. Lagyan natin ng konting ay ilagay natin yung paminta dito konti lagyan talaga ng paminta para lumasa yung chicken. Masarap yung manok. Yung ating chicken broth. Yung pinagpakuluan natin ng manok. Pinailalagay natin yung pinakatubig niya. Yan ang sikreto. Masarap na bihon. Ganun na natin yung toyo. Yung seasoning, liquid seasoning, ilang, konting toyo, ayaw ko ng konti lang, ayaw ko ng sobrang itim, ayaw ko yung sobrang itim na pancit. And then, some oyster sauce. Okay, oyster sauce. Hintayin lang natin na mag-boil. Mag-boil na yan, lagay natin yung ating bihon.
sa ilalim, and then sa ibabaw, hindi po. So, tapan natin ang and we're going to put the vegetables. So, para mabangus na. Instead of putting parsley, put the celery on it. Mas gusto ko yung amoy ng celery. And then, yung vegetables. Oh, that's so yummy. So, palamigin natin ng konti. Sobrang init. And then, transfer it later. Wow. So yummy. Okay, guys, tignan natin. Make sure this is delicious. Yummy. Sarap. Ano the vegetables? Crunchy pa. Okay. Kain na, guys. If you like our videos, please don't forget to subscribe, like, share, and comment. See you on my next vlog.